guys! Hello. Welcome back to our channel, Pinay and Cano Mukbang ASMR. Ngayon po, ang kakainin po natin ay one whole Lechon Manok, Rotiserrie chicken. Enjoy watching guys! Kain po tayo! Rotiserrie chicken. Yes! Let's eat. You want drumstick? You want the wing? Okay. You go get. It's your wing. Okay. Get your drumstick. Careful. Kain po tayo guys. Kamusta kayo? Nagpaltan lang tayo. Pakpak sa tita. May dipping sauce kami dito sa guys. Banana ketchup. And calamansi and soy sauce. Ang talagang pwede na part is manok. Drumstick. Drumstick. Ako naman, pinaka-favorite ko ay Thai part. Thai part. Wala, wings. Lagi ka lang request. Lagi request ko Thai part. Pag nag-order ka. Gusto ko kasi guys yung yung mabuto siya, yung part. May buto. Ganun. Palakas ito. Bilis ng oras. Bilis talaga. Bilis maging umaga, mabilis maging hapon, tapos bigla gabi na. Ganyan na lang. Talaga ang buhay. Take it one day at a time. Saan kaya yung chili? Kalahati lang yun natin. Mamanghang ha. Hindi naman. Yung may konting kick. Yung sakto lang yung anghang. Gusto ko naman matamis. Yan. Half lang yung nilagay ko. Sarap kasi yung yung sa mga ganitong lechon manok. Gusto kong sausawan dyan. Ketchup. Banana ketchup, tsaka yung ganito. Siyempre, may secret sauce naman. There is a secret sauce out there. We
we all love. Bagay talaga sa rotisserie chicken. Mga secret sauce ng ginagawa nila. You guys, anong favorite part nyo ng chicken? What's your favorite part? Kami ni Cano guys, magkasundo kami dito sa ganito. Kasi magkaiba kami ng part na gusto. So she takes one part, I take the other. Just like a true couple. You can get the one wing if you, the other wing if you want. That's your favorite part. That's for you. You should get it. Nakain. So yan. Tanggal ba? Lemongrass. Gusto yan sa'yo, tapos sa legs naman akin. Yeah. Diba? Para matikman natin mga parts. Iba. Yeah. Yes. Na-miss mo ba ang lechon manok? Ha? Sarap. Masarap pag minsan-minsan lang. Wow. Ang ibang ulam minsan. Saka ito kasi ready-made na, diba? Oo, convenient. Ready to eat. Ready to eat. Just grab and go. Kapag bagong luto, mainit pa. Inihaw. Zoom ka na ba? Ayun na. Sakto lang. Time just feels right. Kasi it's lunchtime na eh. Dami namin rice dito guys. Naubos namin dalawa. For you. Yep. Miskin pa. Oh, yeah. Kain. Kain. Happy eating.
Maraming salamat po guys sa mga patuloy na sumusuporta sa ating channel at sa binabalik-balikan ng aming channel para kami ay panoorin. Maraming salamat po. Many thanks. All of you. Ang ano nga po pala namin guys, ang drink namin ay cola po. Cola. Apo. Bagay sa ating ulam for today's video. Yeah, Lechon Manok and cola. Yeah, the best. Yep. Yun na ba? Oh. Pag kami guys, Cano, kumakain talaga ng isang buong lechon manok. Isang kainan lang talaga namin. One manok a day keeps the Kasi- doctor away. Right? Parang apple dapat yun ah. One chicken away keeps the doctor away. Dapat apple yun. Ano na? Last bite na? Last bite ka na ba? Guys. Yan po, tapos na po kami kumain guys. At mamaya po, sisimutin ko po ang mga natira pa, kaunti dito. At papasalamat po muli kami sa patuloy nyong pagsuporta sa ating channel. Please support our channel, Pinay and Cano Mukbang ASMR. And kindly like and subscribe po. And don't forget to click the notification bell para updated po kayo sa mga upcoming videos namin. Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood sa amin. Mga luma, mga bago din, mga bago ninyo. Welcome to our channel po. And God bless and peace and joy and happiness bestowed upon you all. Thank you very much. See you on the next video. See you. Bye!